What's up mga karondan? Dito kami ngayon sa Cabanatuan City sa may Freedom Park. So may hinintay tayo ditong kasama nating mag-ride papunta somewhere here sa Nueva Ecija. At ayan na po ang kasama nating bike vlogger from Cabanatuan. So samahan niyo po ako sa rides ko today, and pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. God bless! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Lem official, man. What's up? Shoutout sa inyo mga karonda, no? Maraming pong salamat sa suportahan to, at kung nasan man kayo, lagi kayong mag-ingat. Yan. So, hindi po tuloy ang ride namin. Joe, mimit namin si... Charot ka lang. So, ano po? Dito lang kami sa Freedom Park. Q&A. Tatambay lang. Andito kami sa Cabanatuan. Yes, taga Cabanatuan pala si Lem. Lem official. Tapos si biker dude taga dito din. So, yun po. Tara guys. Ganda ng jersey mo ah. Oo. Red. Power ban yan? Oo. Ganda. Gusto din lang sa'yo. Ito? Sponsor. So may nagtanong kasi kung ano mas preferred mo, road bike or MTB? Diba? Yes. Siguro sa akin, depende yan sa sitwasyon. Depende yan sa kung ano yung ruta mo, kung saan, kung gaano kalayo. Ayun, depende lang yun doon. Kasi kung multi-day ride, para sa akin, MTB pa din kasi mas komportable ka doon. Kapag one day long ride, road bike kasi mas mabilis kang makakarating sa pupuntahan mo. Saka mas, di ba kasi yung sa gulong nila, mas manipis, mas mabilis. Ito na lang, question pa. So ano yung, technique mo pag umaahon? Technique mo pag umaahon? Simple lang, baklasin yung cleats, tapos tumayo at magtulak. Pwede. Yun yung pinakabawal na technique, ha? Tanging ako lang gumagawa nun. Show. Hakibutsi technique yan. Dapat naka-low gear ka lang kung hindi mo kaya yung mag-heavy pag umaahon. Depende sa kung gaano kataas ang ahon. Pwede depende yung gear mo. Yun na lang. Out mga taga Cabanatuan, man. Shoutout din po sa akin. Yan. Shoutout po kay Kuya Lem. Yan. Kaya Ate Kay po. Come on. Sa akin po may pangapulong. So magka-Q&A lang tayo mga karonda. Kasama natin si Lem Official. Hello po, good day. Lumuel. Gusto po kayo? Yun. So ito na yung nagtatanong, sabi ni Gian, sino mo po gusto mong makakolab na bike vlogger? Lem Official and marami pang iba. Basta sinong available and willing, di ba? Ikaw, sinong gusto mong makakolab na bike vlogger? Ang gusto ko talaga. Ikaw. Ay. Hindi, joke lang. Hindi, gusto kong makakolab. Kahit sino naman, basta gusto lang din nila, okay lang sa akin. Willing naman kahit malaki, kahit maliit na YouTuber. Basta gusto, okay lang. Yun. Siyempre naman, di ba, ba't natin tatanggihan kung sino may gusto makakolab?
So may nagtanong, pag-akyat ng bundok tulad ng Baguio, MTB or lightweight climbing road bike? Sabi ni Mario parang tricky ng tanong. Sa akin, para sa akin mountain bike. Kasi iba yung pakiramdam at comfort kapag mahaba yung, kasi Baguio nasa 38 kilometers na uphill yan eh. Tapos 8 kilometers pa na killer 8 kung tawagin, di ba? Oo, Yung wala kang sakyanan. pahinga. And para sa akin, mas komportable ako kapag mountain bike. Para sa akin lang yun. Oo, mas comfortable kasi yung kaya nga siya design na mountain bike kasi pang mountain talaga siya. And mas well, hindi mo na kasi masusunod yung aerodynamics pag sa bundok kasi kailangan yung comfort mo yung titignan doon. Diba? Tama? Sa akin, yun. Basta sa akin, mountain bike na lang. Oo, mountain bike. So, saan mo gustong umahon na bundok? Gustong-gusto kong puntahan. Yung gusto ko talaga ngayong taon, target ko, dalawa lang naman eh. It's either mag-Bicol ako or mag-Sagada. Alin lang dun sa dalawa na yun. Oo, maganda nga Sagada. O kaya yung highest point, no? Oo, yun. Gusto ko din yun. Gusto ko nga ilup yun eh. Lalabas ng Nueva Vizcaya. Kung may gustong sumama dyan, iset nyo na. Sasama ako sa inyo. Tara. Yung sinasabi mong North Loop, sinong kasama doon? North Luzon Loop. Wala pa nga eh. Wala pa. Wala pa ding plano eh. Kasi balita ko mahirap pa rin pumasok sa Ilocos Province. Kaya nga eh. Kaya sobrang nakakaano din. Sige, pag wala ng COVID. Pero actually, alam mo ba, pinagpaplanuhan na sa LGU namin yung pagdating ng COVID vaccine. Kaya sana. Pero, Nagpaplanuhan. oo. Alam ko dito sa amin, parang meron ng reservation din eh. Pwede ka naman pa-register kung gusto mo magpa-vaccine. So, next question, sabi ni Sparks Fly. Anong lugar sa South ang gusto mo mapuntahan? Sa South. Saan ba ang South? Yun na nga. Diba? Bicol. Bicol. Bicol talaga. Ikaw. Oo nga, Bicol kasi cool. Say what? Bicol. Bicol. Yun. Bakit Bicol? Kasi yung, maganda kasi yung, nakapunta na ako ng Bicol, pero hindi pa ako nakapunta dun sa, tawag, yung Mount na yun. Ngayon. Oo, ganda doon. Oo, maganda din. Yun. Sabi ni Rebong, anong dream bike mo? Dream bike ko. Hmm. Kahit ano lang eh. Hindi kasi kung siguro magbibuild ako ng bike kung sakali, bike full sus ang bibuild ko. Wala lang, gusto ko lang din mag extreme downhill kung sakali. Oo, maganda rin. Pero may Para- downhill ano ba dito? Meron doon sa Pugad Lawin, ewan ko lang kung open pa. Pero dati may mga nagda-downhill kasi doon. Ako gusto ko Penarello, Paris. Ayaw mo ng Dogma 12. Yun, Penarello, Paris. Ayun ba yun? Dogma rin. So, yun. Layo din ng binyahe nyo 100 kilometers. 6 kilometers. Grabe. 106 kilometers. Salute! Oo. Tibay! Wow. Paano pag binalikan namin yun, no? Baka gabi na kami. 200. Oo, balikan. Pero mabilis lang yun. Sige nga I Ayoko. dare you. Yun. So, ito maraming nagtatanong, syempre yung mga bike vloggers, ganyan. So, may nagtanong kay, sabi ni G-Ride, paano niyo po nababalance yung sports, work, at personal things? Any tips na and advice? Ano yan eh. Sa totoo lang mahirap eh yung may trabaho ka tapos isasabay mo pa yung sports mo tapos isasabay mo pa yung editing kapag nagba-vlog ka. Kasi nasubukan ko yan. Mahirap yan, pero kapag wala ka dun kapag hindi yun yung hobby mo, hindi yun yung gusto mong gawin, mapapagod at mapapagod ka. Pero kapag andun yung heart mo sa paggawa ng ganong content, pag-edit, pag-vlog, pagbabike, tsaka pagtatrabaho, hindi ka magsasawa kasi lagi at lagi kang magkakaroon ng oras para gawin yung mga bagay na yun. Kumbaga, masiset mo yung priority mo and the same thing, nasiset mo din yung mga gusto mong gawin sa buhay. Okay na yun. Siya pala, ano siya, ang tawag doon? Full-time na YouTuber si Len. Ano lang, nag-resign ako. Basta abangan nyo yung kwento ng buhay ko. Yun, Gagawa kami ng cinematic video about yan. Wow. It is an storytelling. Wow. Kailan yan? Soon. Kailan Mahirap yan? i-spoil. Basta abangan nyo sa channel ko. Kaya mag-subscribe na kayo. Subscribe. Lalagay ni Ma'am Gay yung channel Yes, ko dito. lalagay ko dyan. And yun. Ano pa yung question dito? Pinakamalayo mong na-ride? Pinakamalayo, saan ba?
Saan nga ba? It's either Baguio or Nueva Vizcaya? Baler? Something na ganyan. Nagbaler ka na? Oh, Wow. grabe, kawawa kami doon. Mas maganda ka pa rin. Kimi, yung kanig. Yun. So, ano siya, ilang kilometers yun? Hindi ko na maalala eh. Basta matatagal na eh. Yan lang naman kasi yung mga hilig namin. Tapos weekend rider lang naman tayo kapag weekend. Dito lang din naman. Hindi masyadong makalayo. Kasi nga, ayun nga, may trabaho din kinabukasan. Ganun. Siguro pag may mga long weekend lang. Ganun. Maganda sana magbaler. No? Oo. Nagpapasok. Oo nga eh. Pero stricto pa doon. Oo. Sobrang. Mahigpit pa doon. Kasi, Ano kasi doon, COVID-free doon eh. Oo, totoo. Aurora, walang COVID doon. Kaya sobrang higpit doon. Tsaka puro beach kasi doon. Oo, doon. Nakakawala ng COVID yun. Yun, may tanong ako sa'yo, Ma'am Gay. Sige, Bakit ka nagbibisikleta? Ako nagbabike ako for healthier lifestyle. And for hobby na rin, para, di ba, ano tayo? Physical therapist kasi ako para fit and para hindi tayo matenga. Ganun. Ay, bakit ka nagbablog? Nagbablog ako para mag-vlog, ma-shoot ko yung mga adventures ko yun. Actually, gusto ko nang mag-vlog before, parang travel vlogs nga lang. Kaso nga lang, ngayon lang ako, kasi quarantine ba last year. So, kailangan din ng ng tawag doon? Oo, mapaglilibangan. So, yun. Maganda rin siguro. Pero yun, Alam mo ba na may kaso ng pagiging bike vlogger? Oo. Go mo to Ito, may tanong ako. Kamusta naman ang 100 subscribers? 100 plus? 114 na, di ba? 115 subscribers. 15 subscribers? Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ano lang, basic tips. Basta pag mahal mo yung ginagawa mo, pagpatuloy mo lang. Yan lang naman yun eh. Hindi mo din ma-feel yung parang iba ka na sa iba ka na sa dati. Ganun pa din naman, ang masaya lang, may 100,000 subscriber na tayo. 100k plus subscriber na tayo. Yun. So yun. Dapat, matagal na unboxing mo. Ikaw, anong masasabi mo sa mga aspiring YouTuber? Mga gustong magsimula ng channel or nagsisimula pa lang? Ano yung mapapayo mo sa kanila? Especially sa mga bike vlogger dyan. Yun. Maging consistent lang kayo guys kasi marami talagang nagsusubok maging vlogger. Kaso nga lang hindi sila naging consistent kasi first hindi nila nasa-sustain yung pag-upload, pag-shoot ng video, ganun. Tsaka, Yun din, yun yung mahirap doon, di ba? Kasi akala nyo lang madaling mag-vlog pero ano din yan, ubusan din ng content yan. Ako, experience ko lang, ang dami na ng videos ko, nasa 120, 130 na yata. Iniisip ko minsan hindi ko alam kung saan nanggaling yung mga content ko na yun. Hindi ko alam kung paano ko naisip yun. content creator ka talaga. Yun. Tapos, syempre, yung time na gugugulin mo mag-shoot, yung time na gugugulin mo mag-edit ng video, lahat yun, worth it yun kapag naabot mo na yung pinapangarap mo. Yun lang naman. Kung papipiliin ka, pipili ka ba? Say what? May choices. From A to Z. Oh, nahulog yung mic ko guys! Carbon yan! Carbon. Oh no! Ay, vlog takeover, iayos niyo muna yung vibe niya yan, maraming salamat po. Ang ganda ng Insta360 ni Ma'am Gay, oh. Yon, vlog takeover tayo. Tignan nyo naman, sarap dito sa place namin. Yung buong 360 na to. Shoutout sa'yo, Kenneth Cruz, kung nasan ka man ngayon. Maraming salamat sa'yo. Yun lang guys yung vlog natin for today. I hope that makita ko pa kayo sa next vlog ko. So like, share, comment, subscribe, and click the notification bell para more updates ng videos ko. God bless po! Ingat kayo. Ingat po!